Okay. Wait. Kita mo ba yung speech ni Walden sa UK? Wait lang, magla-live na tayo, bossing. 1 second. Ito pala. Okay. Oo. Tinignan ko yung may speech sila sa sa UP, sa Asian Center sa amin sa next week yata. So mag-catch up tayo if ever. Okay. Ito na. Okay guys, ito na. Ito na ang inaabangan natin. Kasama po natin ngayon si Tatay. Di ko just kidding. Kasama po natin ngayon ang crush ng bayan ng mga politiko at mga political analyst. Ayan, tuloy itong umakyat ng hair ko. Alam, yung tubig sa Tokyo yata, nakakasan Goku sa atin. So, how are you, Ronald? How are you? What's going on, Ronald? What happened? So, in a way, parang tama ka rin in a sense na talagang yung isa mukhang wala na. Sabog na talaga yung processing eh. What's going on? Were you surprised how crazy it got? Like the speech was pretty crazy. Imagine just 2 weeks ago in his press conference, he was talking about how he was very comfortable with Bongbong. Yeah. Diba? Hindi siya naniniwala doon sa pulburon video. Hindi siya naniniwala na may kinalaman si BBM sa kanyang ICC issue. No? Yeah. At nagpapadala siya ng fillers, no, to talk, na sinubukang i-arrange si Amy. That's at sabi what ni I'm BBM, saying. he was willing to talk. Talking to you. Walang takers eh. Walang takers. No? So you mean you mean there was indeed some kind of semi-olive branch extended, tapos parang na-etsapwera siya, kaya nabwisit siya, gano'n? Yun ang tingin mo? Nag-trigger siya doon? That was the purpose of the press con, no? Kaya nga nalito yung kanyang mga supporters eh, dahil nakafocus sila sa pulburon. Diba? Yes. Naka-focus sila dun sa ICC, no? Yeah. Dahil na yung favorite ex-human rights lawyer mo. Yeah, no? exactly. Yung kanyang mga podcast, yung ICC, na alam na daw ni BBM, no? Yeah. Alam na daw ni BBM, kaya ang focus ng atake will be BBM. Umiwas dun si Digong 2 weeks ago, no? Tapos after 2 weeks, eto na siya, no? Threatening the president with different kinds of attacks. Papabagsakin siya through uprising, insurrection, destabilization, coup, secession, even a hint of assassination, no? But is that what he really said though? I mean, of course, chine-check ko yung mga sinasabi ng kanyang mga apologies, yung mga pro-Duterte vloggers, yung mga kunyari hindi supporters pero medyo obvious. Parang sinasabi nila na, hindi, nagra-rant lang yan, ano na yan. O baka naman, di ba? Sabi ng isa, baka fentanyl, ano lang yan. O di ba? Like parang, ang position ni Vice, don't take it too literally, as usual na naman. Alam mo naman yung mga palusot na... Well, mas madaling gawin yan kung walang maraming patay eh. Yun yung context ng kanyang sinasabi, di ba? Yeah. Itong ating presidente ay adik. At kung ako ay presidente pa rin, nakasama sana siya. Yun yung kanyang sinabi, no? But in a way, Ronald, sorry to cut you, but in a way, inamin niya, kung kailala ka niya, kahit hindi kayo kaibigan, kahit nasa PDEA ka, makakalusot ka, di ba? Di ba parang inamin niya na makakalusot yung mga kakilala niya, even if nasa listahan sila na PDEA. And by the way, as a mayor, do you even have access to national PDEA? Hindi, di ba? Or kaya nga, like how lucid was he? Kaya nilinayin ng PDEA yung list na sinasabi niya, di ba? Kahit daw nung panahon ni Duterte, wala naman sa list si Bongbong Marcos, no? Pero the message was clear eh. You don't have to read between the lines, no? It was a threat, no? Lahat ng threat, tinapon niya eh. Di ba? Even secession. At nandun si Bebot Alvarez, nakaaway niya for several years, also talking about secession. No? Actually, paano ka magsisecede? Hindi mo naman hawak ang Southern Mindanao. Hawak ni Manny Pacquiao yun eh. Sarangani, Jensen, South Cotabato, at yung Partido Federal, nandun din sa Southern Mindanao. Si Subiri ay na Mindanao. No? Sila Hataman, nasa Mindanao, sa Basilan, no? Governor yung kapatid, congressman siya, at yung pinaka-loyal kay BBM, nasa Sulu,
si Sakurtan, no? Yeah, yeah. Medyo hindi ko ma-imagine paano magsesecede yung Mindanao. Unless sila mismo ang maglabanan, no? No, yun yung mangyayari. Kaya medyo empty threat yung secession, no? Baka nung presidente siya kaya. Pero ngayon, I doubt it. Kung imamap mo yung Mindanao, walang ganung possibility eh. Yeah. Walang possibility. What Kaya, yeah, but Ronald, yeah, oh, going back to this. Now I know where your argument is going here. Kasi I was surprised na kasi ganito, kung yung stance ng iba is this is just Tatang Digong ranting and all of that. Eh yung anak niya, 'di ba? Sabi niya pinaparesign niya si BBM, 'di ba? And then nandun si Governor ngayon si Alvarez, 'di ba? So were they kind of positioning themselves as a kind of a regional stronghold, challenging the national government kind of mode, kind of thing? Or and do you think there's also a possibility na yung ibang mga power players, including sa Davao na tahimik, they're waiting also for their time? Kasi if ever, 'di ba? If ever nag-retaliate yung kabila, your national power versus regional power, pwede i-take advantage din ng iba yan. The reason I'm saying that is because may mga taga Davao na experts who are saying that if hindi nanalo si Digong ng 2016, actually medyo delikado yung buong dynasty nila. Now, because remember, I mean, there's so many other political dynasties, hindi lang Duterte. We think that Davao is a Duterte land forever, but we know there are many other players in the area. Like, kasi what is your lang read there? Yeah. Hindi lang binabanatan nilang PI, People's Initiative, no? Pwedeng na-prevent yun eh. Kung hindi nakakuha ng 3% sa isang distrito sa Davao. Just Yeah. one district eh. Hindi na matutuloy yung People's Initiative. Ang problema, mukhang nakakuha ang mga Nograles. Yeah, yeah. Diba? So, ibig sabihin, hindi sila ganun Kalakas, ka-powerful in the yeah. past, as in the past, no? Sa Davao. Hindi susubok ang Nograles na itulak ang People's Initiative and get a 3 or more than 3%. No? Yeah, yeah. Kung ganun kalakas ang mga Duterte sa Davao. Diba? Yeah. So, it is also a sign na may kaning yung mga Duterte, not only in Mindanao, but in Davao Davao. region. Pero ang hindi pwedeng gawin ni Sara ay maghugas kamay doon sa Davao Rally. Kaya nag-organize ng Davao Rally, yung kanyang campaign manager, yung kanyang strategist, yung kanyang main political operator, si Secretary Ebasco. No? It's an open secret in Davao. Siya yung nag-organize noon. No? Yung nagtayo ng local party ni Digong, si Secretary Ebasco, na may falling out with Digong dahil tinanggal sa cabinet. Tapos ang sinuportahan nila Digong at saka ni Bongo, yung kanyang kalaban for governor sa Bohol. So nakikita mo ngayon yung mga dating magkakaaway, Bebot Alvarez, si Ebasco, no, coming out of the woodwork. No? Dito, and yung paborito mo executive secretary, no? Si Vic Rodriguez. Ay, si Vic Rodriguez, medyo hiwalay ko pinapanood yun eh. Uy, in fairness kay Vic Rodriguez wala daw siyang comment dun sa mga, wala daw siyang information na may mga pulveronic na mga elements dyan. I mean, what do you think is Vic Rodriguez up to? Lahat ngayon, denial king and queen na, no? Yun nga eh. Malibang kay Maharlika na todo pa rin ang balat sa pulveron, di ba? Inihintay pa natin yung video ng pulveronic video niya, di ba? Alam mo nga, ipapakita sa Davao Rally yung video eh. Oh, kasi parang may PowerPoint sa likod, di ba? Parang sabi ko, oh my goodness. Yung climax eh. Yung pala yung climax, si Digong. No? Threatening all kinds parang, of threat. wait lang, Ronald, wait lang. Parang climax and Digong don't go proper. I don't know about some people, but like Digong and climax are kind of oxymoron. Sorry guys, no offense. Iba yung naiisip mo, iba yung nakikita mo. Exactly. Senyor Ronaldo, I mean, Senyor Ronaldo, why would you do that? Parang malapit sa Pornhub yung naisip mo. Wait lang, nasa Tokyo ako ngayon, mamaya mamangga-mangga tayo dyan. But, eto, sorry, I know, I know there's so many angles that you're trying to explain right away. Kasi alam ko galing ka dun sa mga mainstream media interviews. Alam ko rin yung feeling na yan. Pag nandun ako within 2 minutes, gusto ko sabihin lahat. But I think ito yung kagandahan ng podcast natin, dalawa, no? Yung R&R natin. Kasi namnamin natin yan because ka-R&R, di ba? Ay mga sa mga ka-R&R, I think sometimes they like na balikan natin paano nag-escalate ito. So
So the reason is because you and I have been having a semi-debate. I think both of us completely agree na itong unit team was never sustainable. Ang mini debate lang natin dalawa is the circumstances of the breakup, and how vicious it's gonna be. Now, the thing is, for a long time, parang tingin natin, si Digong yung medyo wild card, but Sara is playing it safe. But the difference here is that it was not only Digong, it was also the son, it was also a governor from Davao, it was a big rally. And then, di ba, Ronald, di ba, nung mga sinasabi ni Digong, yung mga, nagpapalakpakan yung mga tao, di ba? Yung PDEA part niya, yung kino-call out niya yung first lady, at tapos may mga paano-ano pa siya, pa-passive-aggressive, ay, wala akong kasalanan, ayoko mangyari yan, itong iniwasan ko, so kasalanan mo yan. Pero parang, I shared like 2 minutes lang yung mga highlights ganun. Ako, naka 5 million views na yata tayo sa Instagram. I just, parang yung 2 minutes lang na-analyze ko in 1 hour. Kasi, ang dami niyang transitions bigla. Like, noong una, PI. And then biglang, kayo may kasalanan na nag-away tayo. So siguro yung confidential fund yung issue niya. Biglang napuntang usapan sa drugs. Sa dulo, and this is the interesting part. So you already expressed kind of what you wanted to say, but he said na maging katulad ka ng tatay mo just in case, di ba? At maging magulo ito. So for you, that is sufficient as a basis to say there was an incitement to rebellion here? Well, hindi mo naman siya titignan yung vacuum Big R No, yung sinabi ni Chief of Staff Armed Forces General Browner, Yeah. lalo lang naging totoo. 'Di ba? Last year pa Yeah, na yeah, sinabi, yeah. there are destabilization plots, no? Nakausap na mismo yung mga generals, no? There's even a coup plot. There was even an incident na nagkaroon ng troop movements, Yeah. no? And hindi ito nangyayari in a vacuum, no? Nangyayari ito as a continuity ng mga yan. Ang Yeah. naging break lang was the press conference ni Yeah. Digong 2 weeks ago sa Davao. Yan ang yung naging break no? Pero ang issue dyan is ICC. That Yeah. is the elephant in the room, no? Akala siguro nila mamamasahin si Digong no, sinabi nila na they won't lift a finger, no? Para tulungan ng ICC, di ba? Akala nila maaso. Pero sinabi rin nila na papapasukin nila, papayagan nilang pumasok ang ICC. At I'm almost sure yung mga tao ng Malacanang na tumatrabaho sa ICC ay hindi binigyan ng signal to stop. They were even encouraged to continue. Hindi ko na sasabihin kung So sino I yung mean, mga like so in a way, these are like the violent lashes of a panic cornered political beast, right? I mean, parang ganun because ang the ICC is an Yeah. existential threat. Di ba yung lagi Yeah. natin sinasabi? No? At yung mga kumakausap sa ICC, no, na mga allies na ni BBM, ay patuloy na nakikipag-coordinate. Walang kwan. No? Walang tigil yung kanilang pakikipag-coordinate. Kaya talagang na to, malalim na. No? Actually, last year malalim na talaga. Yun nga like parang problema kasi their levels to it. Soon we'll discuss kasi it takes two to tango. So it depends also what's the response from the other side, diba? You can be constantly provoked, but it also depends on the respondent. But one side na nagsalita na parang openly, tinetreaten na talaga na parang gusto mo naman, parang gusto mo siguro humingin sa, di ba? It's Martin Romualdez, yung speech niya nung kahapon, parang tingin mo talagang parang mukhang triggered siya, di ba? At parang sinabi niya, parang parang first sinabi niya something like, parang he's saying na parang ang hypocritical niyo na i-oppose itong PI, gusto niyo nga full shift charter change na to federalism, kami pinupush lang namin constitutional amendments sa economic provisions. And then biglang nag-transition si Martin Romualdez and he mentioned that well, di ba ito yung presidente na sabi na 3 months pa lang mawawala ng mga krimen, baka binudol-budol tayo at daming namatay, di ba? He used the term ang daming namatay. So the issue of EJK was kind of theirs. And then parang sabi niya, like, you wanna maybe look at your record first bago ka kritisismo sa ating Pangulo and all. Do you think that that's essentially the open counter threat, no? By the other side na, wait lang, we are in the position of power, nag-iingay ka lang dyan at ingat ka, sinong binabangga mo dito.
were you surprised for Martin Romualdez to also come out so strongly, openly respond in the way he did? Because, I mean, usually, di ba, pati si Martin Romualdez, it's usually the others who do the counterattacks and all. Even nung nagkaroon ng whole tambalos-los kind of, he never directly tried to respond, right? It was his allies and supporters sa Congress. But here, you have him openly coming out and essentially saying, wag mong bastusin yung presidente at ingat ka sa sinasabi mo dahil marami ka ring skeletons in the closet. So, I mean, Malinaw naman yung binabanggit natin in the past sa Big R, di ba? Yung bad cop tsaka good cop, no? By his very nature, siya yung good cop, si PBM, di ba? Dahil nga conflict averse, no? Si Martin wasn't also performing as the bad cop. Dahil hindi rin siya Richard Darian o Ronald Llamas. Tayo, sanay tayo ng being a bad cop, no? A very bad cop, no? Kaya, hindi, ikaw bad lang. Ako bad cop, ikaw bad lang. Just bad. so ngayon, pinaperform na yan, no? Yung mga threats na yan. Huwag mo kalimutan, may investigation sa 51 billion pork barrel ni Pulong. Diba? At may kaso sa Supreme Court si Sara doon sa kanyang intelligence at confidential fund. Nawala na yung grave threats ni Digong, pero meron siya sa ICC. Yun ang importante. At yun yung binabanggit ni Speaker Martin Romualdez na mga killings, na mga EJK. In relation yan sa ICC, that was not lost on the Duterte. Kaya ito ay magpapatuloy na. Tapos yung nagmi-middleman, no, si Amy, wala na sa middle. Nandun na sa kabilang kampo. Wala na. Siya ngayon nagbigay ng build-up para dun sa rally sa Davao. Dun sa, nag-speech siya dun. Na demonyo daw yung mga nakapaligid sa presidente. Very intense siya, no? Gisingin ang aking kapatid. Dimulat ang kanyang mata, ang kanyang puso. No? Wow. Ilayo sa mga demonyo. Sayang, sana pinangalanan yung mga demonyo. Tapos pinag-usapan niya ang pananagutan. It's very interesting when Marcos talks about accountability of that, especially, you know who, right? Yeah, it's parang yun yung essentially yung parang di ba? Yun yung nag-whip up ng excitement ahead of the Sunday showdown. Ronald, may information ka ba na paano tiniming na sabay yung dalawa na yan? Is it like nung nalaman na may na may bagong Pilipinas nauna yung Luneta after nun inilabas Quirino Grandstand no? Inilabas no? At alam ko, sabi ko nga sa iyo, ito yung nag-organize, no? Ang nag-organize is not Tigong or Pulong or Baste. Ang nag-organize mga tao ni Sara. Right. Kaya ako nga, during the rally, may mga tao ako na nanonood doon mismo sa rally Nung sinasabi aminin, nag-attend sa bagong Pilipinas. Totoo yun. Wala pang 8,000 yun nandun no? Minimeasure mo yan per square meter Ilang square meter ba yung lugar, no? Kaya, pwedeng feels like 16,000. Alam mo naman tayo, pag nasa rally tayo sa Menjola, feels like 20,000. Pero alam mo naman... Ayan naman tayo, feels like. No? Nako, maraming nangyari sa mga feels like. Parang 400,000 daw, no? Mga kwan lang yun mga 100,000 dahil hindi naman sila lumampas dun sa kwan dun sa Kalabaw, no? Correct. So yung mga sanay sa mga ganitong mga measurement, alam mo naman na mga dagdag bawas, boys. Pero ibigay mo na, feels like Feels like. Diba? Well, kaya nga, ang joke ko parate, maglabas na tayo ng mga drone shots, mga drone videos. Para magkakaalaman tayo kung talaga marami nag-attend or hindi, di ba? Sa mga rally na yan. So, ang walang Big R, hindi na to magkakaayusan. No? Diyan pupusta ko yung aking bank account. Ayan tayo. Biglang kinabahan ako. Pupustahan mo? Pupusta ko yung bank account ko sa bank account mo. No? Ano to? China Bank pa to? China Bank? Or tayo, yung bank account ko at bank account mo. Diba? May account ako sa Maharlika Fund. Paano? Ayan tayo. Mamaya magagalit na naman sa atin yung mga haters natin. Pero ito, before we end on this episode, kasi I want to talk about on the Marcos side, what should be the next steps, etc. And his response, the whole fentanyl kind of thing. So you're saying Dutertes are essentially destabilizers, but destabilizers mean meron kang kakayahan. So if you're saying the intention was more or less established, which of course some will contest, what is the capacity? What's the capacity? Inihimog na yung mga tao na mag-alsa, di ba?
specifically dito sa charter change yung tinutulak. Pero hindi lang yun. No? Ang sabi nga ni Baste, this is not a compassionate leader. Yeah. This is an oppressive leader. This is a tamad na leader. No? Ooh. So, tapos in-scale up ni Tigong, an addict. Bakit Oh. papayagan na magkaroon ng presidente na addict? Diba? Ganun yung kanya. No? Ibig sabihin, dapat tanggalin ito dahil ito ay addict. Ganun yung kanyang mensahe. So, ine-exhort niya yung mga tao na magalsa. Pero later on, ine-exhort niya yung military. Diba? Yeah. Pero may tao pa ba siya? I mean, like, is he being delusional here? Usapin kung kaya niya. Pero may isang batch ng PMA na very loyal sa kanya. Yeah. And this batch ay mga one-star generals. Yeah. Ito ay may mga battalion yun ang isang inaasahan niya. Together dito sa mga withdrawal of support generals. Na bilib ka, di ba? Itong mga, sino yung crackpot? Sino yung charlatan na nagsasabi, no? Yung mga non-existent anyway. Parang withdrawal of support, pero nagbenta muna ng sugar-free chocolate, no? Ayun yung parang ito yung katulad mo na ibebet mo yung bank account mo na sa bank account ko. Parang gano'n. Nagtawag ako naman, naka-order ka na sa tsokolate. Ano to? Pulveron? Ano to? Hindi, tsokolate yung nagsasabi na mag-withdraw ng support. Pero bago nagtawag ng withdrawal of support, ay grabe ko. yung kanyang Senior na yung mga yan. gusto niyang umorder Senior yan. ng sugar-free na tsokolate. So, saan ka nakakita ng ganyan, no? Huh? Where did these clowns come from? Ang tawag dyan, buljakan. Diba? Buljakan. Mas funny sila kaysa sa atin, Big R, no? Tayo, laos tayo. Itong mga withdrawal of the support generals, ito yung mga stand-up comics. Just to be clear, Ronald, officially nasa political news category tayo. So, I'm sure we're not competing with entertainment and comedy. So, just to be clear, just to be clear. So, yun lang. So, okay lang sa akin manalo. Si Vice Ganda na lang labanan nila. Ito mahalaga rito, tinira na yung asawa Yeah. Diba? Kaya anong itsura ni BBM na yung asawa at saka si Sarah, walang pansinan, deadmahan, dun sa airport. Dun sa departure sa Vietnam kahapon. Beso-beso at nakikipag-yakap-yakap. No? Siguro inaway yun ng misis. No? Ano ka ba? Ako na yung binatatan. Tapos ikaw, pabeso-beso ka pa. Payakap-yakap ka pa. So siguro yung buong flight papuntang Vietnam, away yun. Well, I don't want to comment on marital issues. I have no ascendance here, whatever. But next episode, pagpan natin, Secretary Llamas, my favorite ka-R. Ilan bang, hindi, isa lang ka-R ko. The small R. The OGR. The OGR. Pag-usapan natin. Let's talk about yung response ni BBM so far. Because this is where, in a way, I'm also correct. Like agree. Parang ngayon, ikaw na proof ka na you proved me wrong in the sense that I was expecting Tatay to kinda get this thing together a bit. Mukhang nag-all-in na siya. Pero in a way, tama rin ako na ito na naman si BBM. Ito na naman si BBM. So pag-usapan natin. Meron na siyang pitik na... which pag-usapan natin in the next episode. Meron na siyang gano'n, di ba? na parang lumalabas siya sa mold, di ba? Lumalabas na siya, no? Nagsisimula siya lumabas yung butterfly sa cocoon, no? Okay, next episode na yan. Salamat, Secretary Llamas. Okay. Ito na. Ito na talaga. Para sa bayan na ito. Okay. Rambo. To the right. To the left. Manny Pacquiao. Ito na. Sumagot na. Nag-strike back. Hindi lang yung mga proxies. Hindi lang yung right-hand man. Ito si Pangulong Marcos Jr. Nung tinanong siya, parang gumanon pa siya yung parang napikon yung mukha niya. Ang balita ko. Ano yan? Sobrang sa fentanyl siguro yung isa dyan. At pinaliwanag niya yung fentanyl. Oo. I-reconstruct niya. Medyo. I-elaborate niya. Nag-medical prognostics siya. Anong epekto niyan sa tao, di ba? Sabi niya, ilan taon na ba since inamin niya? 5 years na. Imagine the effect of taking it 5 to 6 years. No? I hope his doctors will take better care of him, di ba? Knowing BBM, ito na yung kanyang banat, di ba? Yeah. Dahil hindi naman siya gumagawa ngayon. Ito na yung kanyang banat, no? Yeah. At ito na yung kanyang pinakamatalas na banat so far, di ba? At meron may barb. May barb yung kanyang banat eh. Akala mo cool lang siya, chill lang siya, Yeah. di ba?
Pero kung titingnan mo yung sinabi niya, matindi yun, di ba? Na-transcribe mo Ikaw yan? yung adik, Grabe. hindi ako, di ba? Yun yung- Sino adik? Pero nung Ikaw tinanong yung, siya, sir, ikaw ko-confirm yung nyo ba? adik. Saka, wala ka sa wisyo. No, hindi ka lang adik, wala ka sa wisyo. Di ba ganun yung mensahe niya? No? Ako, sabihan mo ako ng gano'n na bigal, baka binaril kita sa tuhod. Kaya parang, sir, magpahinga ka na, sir. Sir, Oo. magpahinga ka na. Parang ganun yung sir, pwede ka na magpahinga. Parang Parang, grabe. parang malaki problema ni Digong, no? Parang apektado na yung kanyang utak. Oh, No? medyo. Parang ganun yun. Wait, but are you agreeing with BBM or should we agree with BBM or not for the first time? Officially, do we agree with BBM or not? So, Sir Ronald, I mean, oof. But the thing is, the next day, besa-besa na naman siya with Sarah, and then kanina, may statement na naman siya na sinabi niya na, the unity is still there, they're holding it together. So ano ba yan? Is it the good Machiavelli moves? I mean, di ba at Pero, some point, yes, magpakita na siya pero, ng ngipin, ikaw dapat, di kasi ba? nanalo ka based on the unit team. Yeah, Ayaw mo namang itapon ka agad, di yeah. ba? Kahit nandun na sa estero, kahit nagtatampisaw na Grabe, oh. dun sa putik, no? Yung unit team, no? Ay gusto mo pa rin bigyan ng kaunting lip service. Ang tingin ko dyan, mas lip service eh. Bakit? Dahil nakikita ko yung kanyang mga operators moving Yeah, towards a major confrontation. Yung tawag natin ay open warfare. yeah, No? Yan yung ganun din, no? Ganun din yung mga tao ni Sarah. Si yeah, Sarah pwedeng nandun siya sa Luneta, tapos ay nag-teleport, like Star Trek, nag-teleport siya sa Davao, no? Tapos umalis siya bago dumating yung presidente. So, trying to have the best of both worlds. No? yeah. Failing Or dismally. Ronald, this is the No? classic. Probably they're nakikinig sila sa atin. War of position versus war of maneuver. So medyo baka Uh, Gramsci move lang yan, di ba? Na he's oh. just positioning himself to strike just in case he needs to strike. And yung kabila rin, nagpe-prepare na rin habang may lip service pa rin ng pabeso-beso and smile, all of that, di ba? I mean, that could be Pero, more or less the case, though. pero ang understanding ko doon sa war of motion tsaka war of position ni Gramsci ay parang bibingka yan eh. No? Parang bibingka yan. You're Right, creating centers of power inside na gagamitin mo para sa iyong right. strategy. While at the same time, surrounding the state, no? Pinapaligiran mo ng iyong forces. Pero yung force mo sa loob, no? Yung centers of power sa loob ay nagko-coordinate with the center of power sa labas. Mm. So it's one strategy, hindi siya magkahiwalay. Yeah, It's not just integrated siya. Yeah, integrated siya, which is to seize power. yeah. Yun yung strategy na yun. I mean, in a way, can't you say that there could be also this alternative na sasabihin nila, okay, for a moment, let's freeze the ICC. Just a moment lang. I-control lang natin yung variable ng ICC. Can't you say na this is just a perfect build-up for a showdown in 2025 elections, na dun na sila magbardagulan sa elections na lang. At obviously, if you're Marcos, you feel very confident about how you're gonna perform about this. Pero some people in the Marcos camp, alam naman nila eh, after the midterms, no? Kung si Sara ang frontliner, paano sila? Yari na Yeah, sila. napakita ulit sa survey, no? Isa pa na naman survey Oh. na malayo na Oo. naman. Tumaas pa nga si Sara, Yari na sila. 36%. Medyo Oh. malayo si Martin kay Sara. Ay, Kaya, malayo talaga. Si Tulfo lang medyo malapit eh. Oo. si Tulfo ang medyo malapit. Oo. At in some surveys ay lumalamang siya. At Yes. hindi pa siya pa-announce, ha? Yeah, Hindi pa siya of course. masyadong At kumikilos. playing safe pa Hindi si... siya after the midterms. Oo. Ibig sabihin, no? Hindi pushover si Tulfo kay Sara. Yeah. Lalo na lahat ng atake na kay Sara. At wala masyado kay Tulfo. Kaya tingin ko ay sila yung magtatapat kung mag-survive si Sara. No? Right. Kaya yun yung Kaya na rin sila eh. Nakasagad na rin eh yung mga Marcos forces. Pwede namang sabihin ni Marcos, tigil nyo na yan. Pwede namang sabihin ni Yeah. Marcos, wag na natanggalin yung confidential at saka intelligence fund. Wag na ipahiya si Vice President, no? Ganyan. Wala siyang sinasabing gano'n. No? Wala siyang sinasabing Yeah. gano'n. Ang utos, no, ay this has to be finished before the midterm. Dahil kung hindi ito matapos
hanggang midterm, no? Sila ngayon na magiging underdog. Mag-shift Dahil yung balance. Although oo, tapos my argument would be I think that's more 2027 or late 2026 than 2025 to early 2026. I don't know. the I feel negotiations, there'll be a window of still 10 to 12 alam mo, Big months. R, no? The negotiations will start after the midterms. Hindi pa Right. yan magiging public. Of Pero course, may of course. feelers na yan. Ito si Mayor, no? Pinadala niya yung kanyang vice mayor o pinadala niya yung kanyang asawa to negotiate with the other camp, no? Magsisimula yan after the midterms. Pero hindi yan nakalantad. Lalantad yan sa 2027. Totoo yun, no? But hindi siya mangyayari overnight eh. Kaya meron na yung mga building blocks, no? Sa'yo na yung aking anak na konsehal. Sa'yo yung aking asawa Right. na mayor. Alam mo naman yung mga dynasties at saka mga warlords, mag-i-invest na yan. Business mergers, business deals. Yung mga umalis sa laban, magsisimula na yung bumalik. Dahan-dahan, no? Dahan-dahan. No? Well, Ano inoobserbahan pa rin nila? Sino ba lalantad? Si Tulfo? Si Sara? So magpapadala rin sila kay Tulfo. yeah. No? Magpapadala rin sila kay Sara. Tapos hindi pa sila aalis kay BBM. So in a way, okay, again, control lang natin yung ICC option kasi for us, diba, ang argument natin, once the ICC issues a warrants of arrest for Duterte something, That's the nuke. scrambled na yan. That's the nuke. Scrambled na yan, diba? But for a moment, let's just control that. Let's say Ruben Carranza's argument na ingat din ang ICC, minsan they may take their time too much. Let's not count on the warrants of arrest to come right away. Okay, for a moment, let's just assume that's going to be the case. I-freeze lang muna natin yan. In fairness kay Ruben Carranza, I think he got also the ICJ ruling prediction right. Dun sa issue ng South Africa versus Israel and all. So let's just say maybe on ICC, his cautionary tale or note of caution is so I'm just for a moment to say the Ruben Carranza is more correct than, let's say, Trillanes school of thought, just for simplification. So i-freeze lang natin ang ICC. Now, if you're BBM, don't you also have this option of seeing kung kaya talaga ipilit itong constitutional change na ito, because that will put him in a position to push for someone like Martin Romualdez, who may not necessarily be the most popular, but who cares, right? If you change the constitution, who knows? You know, you can go parliamentary and put someone you like, diba? Tignan mo kanya si Macron, diba? Nilagay niyo yung protege ng 34-year-old as prime minister, diba? Anything can happen. But the other one is, we already implied that, Tulfo, right? My option si BBM kay Tulfo. I mean, what is your understanding of relationship between Tulfo and BBM? My understanding is they have pretty good, decent relationship, but I don't know if it will be a point whereby BBM can invest in Tulfo as his more or less de facto anointed successor. I won't be surprised Tulfo will try to run independent, at least officially, but I don't think he will be against the idea of having the administration and BBM against behind him. Sorry, should he take on a Sara Duterte, whether a weakened Sara Duterte, or a very resilient Sara Duterte who's still in the 20-30% territory come 2026, 2027. How do you see that option of like Marcos can go from Martin to Tulfo, right? He still has two different options at Yung least. kapatid ni Rafi, si Erwin, siya ngayon yung parang attack dog ni Speaker Martin. Siya yung sumasagot. Siya yung talking head eh. It's the People's Initiative. No? At sa survey, siya yung number 1 sa Senate. No? Kaya almost sigurado na siya. Ang panalan dyan ay yung ranking. Yun na lang ang issue kay Erwin Tulfo. So you're going to have 2 Tulfo in the Senate. No? At ang negosasyon dyan ay baka sakaling itulak nila si Martin ng konti pataas kung isa sa kanila papayag maging vice president. Right. Yun yung bata pa naman sila, tapos kulang pa sila sa resources, so Martin may provide the resources. No? Kung isa sa kanila ay tatakbo as vice. Yan ay hypothetical, no? Yan yung mga nego. Yeah. No? Pero nga, I doubt na Tulfo is clearly number 2. I mean, again, it's kind of like Mar and Poe version, except super baba si Mar dito at super taas si Poe dito na parang not kasi yung kay Mar and Poe, I mean, don't mistake me, Ara. Sinasabi ko ito yung pino-float. Ako duda ako kung papayag ang Tulfo diyan. Na yun nga like I want to get your take. I know, of course they will try to negotiate it. Ito yung pino-float ng mga
nakapaligid kay Speaker Martin, no? Yeah. Ah, But kaya yun nga pero eh, ang surveys halos malayo. sigurado Oh. ko, no? Oo. Halos sigurado ko after the midterms, no? The Duterte will be back. And they Right. will be back with a vengeance. No? Right. At ang mga Duterte, no mercy yan. No mercy yan, no? Mm. Hindi yan conflict averse, no? Conflict hungry. Mga Medyo Duterte. kabaliktaran ng conflict avoidant. I mean, Hindi- can we say na the Duterte is the biggest Karen in Philippine politics? Alam mo yung Karen, di ba? Oo. Oo. Like, excuse me. Alam mo yung Karen na talaga. Tawagin yung manager. Bakit yung anak ko ginanon nyo? Oh, bakit din yung binigay? Di ba? Yung Kevin na Karen. Ano tingin mo dyan? At ito, this is no joker. No? Yung sinasabi mo kanina na, huwag niyo seryosohin. Ganyan talaga. Ang daming patay eh. Diba? How can you treat him as a joker? Diba? Yun nga eh. Like, I don't know where these Hindi mo- people are getting these ideas Sino- na take him for yeah. Diba? Sino maniniwala na joke lang yan? No? Sino Yeah, maniniwala grabe na nga. joke lang yan? No? Well, Thousands are dead. No? Methodical. No? Methodical. 10 drug lords sa presinto, initsahan ng 2 granada. No? Yeah. Yung isang drug lord namatay sa kanyang selda, pinagbabaril. No? Dahil meron daw baril sa loob ng selda. Yeah. So, these are cold-blooded operators. No? Hindi ito man. and Hindi potentially ito- destabilizers. I mean, Oo, potentially hindi destabilizers. to lumper boy like Big R, no? Hindi to. Hindi to bad cop at bad lang. Bad lang siya. Parang ikaw, paras kayo bad lang. He's just bad. Bad, mad, and dangerous. Parang Lord Byron. Lord Byron, Yeah, bad. I'm also just a clown, a headless. I'm no threat to Ay, anyone. Ronald, may brand ka na kahit sa mainstream media, paras ka pa rin na mag-analyze. Parang ang nagiging ganyan na nga rin ako ngayon. Parang pag nasa media ako, parang kausap kita eh when I'm asking about these issues. Kaya parang, Is it that bad? I think it's bad. I think it's bad. Because you're a bad person. I'm just enjoying myself, di ba? Yeah, but, ayun ang problema kasi. I mean, this is crazy. I mean, honestly, Ronald, I know, like, we have been saying this moment, ganyan. Ang tagal na natin pinag-usapan nito, ang tagal na. So, but, crazy pa rin eh. Kung ikaw ay masyadong seryoso sa bansang ito, masisiraan ka ng ulo. Tama ka, agree ako. I mean, I realized that quite early. Like, wait lang. Kanina nga kausap ko yung mga kasama ko dito. Sabi niya, bakit ka naging vlogger, gano'n? Di ba parang tinitignan nila ako, mukha naman ka respetong tao, mukhang may alam sa. Ba't ka naging vlogger? Sabi ko, para kasi nababaliw na ako ng time ni Digong and kahit pa paano. And then realize kaya pala nagpapatawa ako na. Sabi ko, there's no other way you can survive Philippine politics unless you have some sorts of sense of humor and all. Pero, going back to, hindi crazy pa rin, Ronald eh. I mean, the speech is like, my goodness. I mean, imagine, nandito ka sa Japan. Nasa Channel 5 ako for 3 hours, no? Tapos pag-uwi ko, napakinggan ko pa rin yung speech niya, no? Hindi pa rin tapos. Sinusubukan ko i-deconstruct, no? Yung kanyang speech. You cannot be as direct as... Ronald, I deconstructed reading 2 between the minutes. lines, no? Yung 2 minutes niya na deconstruct ko in 1 hour vlog. I mean, that's like meta-analysis talagang ginawa natin. Ibang klase talaga. After all is said and done, no? Ang lakas pa ng loob para sabihin niya na siya pa yung may death threats. No, nakakabumagsak yung kanyang aeroplano. No? Yeah. After all is said and done, di ba? Masisira ulo mo di ba? Siya pa ngayon ang threatened, no? Siya pa ngayon ang threatened, no? Kung may mangyayari sa kanya, no? Hindi, kaya nga Karen, di ba? Ganun yung mga Karen, di ba? Sila nga yung sila pa yung galit. Siya pa yung biktima. Di ba usually ganun yung mga Karen? Pupunta May dyan. mangyayari sa kanya, no? Karen. Sisihin niya yun. Karen talaga siya. Karen talaga siya. Sasakay ng vapor papuntang Indonesia. What was that about, no? Sasakay ng barko dahil baka sila i-threaten, no? Akala ko magsisisip sila. Bakit sila pupunta ng Indonesia?
no, sakay ng barko. Parang Pero magsisisi ewan ko sa sila. mga Karen Anong na yan. gagawin nila? Itutulak nila yung Mindanao, no? Itutulak nila papuntang Jakarta, no? Yung Palawan talaga hindi ko na, ano to, Karen talaga. Ay, galit kami dito. Tapos sinama pa yung katabi ng katabing ano. Bakit po kami? Hindi, sama kayo dito. Alright, pag-usapan natin yan sa next episode because obviously, there are some people who are saying na baka naman, isa pang trigger na ganyan si Digong is yung amo daw nila, oh, alam niyo na, yung amo daw nila ay pinapush na sila dahil yung amo nila hindi natutuwa sa polisiya ni BBM sa West Philippine Sea. Pag-usapan natin yan sa next episode very shortly. Before we... Gusto ko lang tapusin itong episode na ito, no? Sige lang, sige lang po. Sorry. Sorry, nag-Karen ako sa'yo. Kinakaren kita. By quoting Joey Salceda, magkasunod kami kanina, no? Aba, Ang sabi ni Joey, no? Hindi mag-aawa yan, hindi magbibiyak yan, no? Dahil pareho naman silang walang prinsipyo eh. So walang pag-aawayan, no? coming from Joey Salceda. Coming from Wala Joey. pag-aawayan, no? Yung kanya, no? Hindi ko alam kung saan sako ng gaw-gaw niya pinulot yung kanyang tools of analysis eh, no? Ito si Joey. Pero in fairness naman, Dating kwan yan, ha? Dating PDSP yan. Dating Social Democrat yan, no? dating social democrat na nag-endorse kay Mar, tapos nag-endorse kay Po, tapos nag-endorse kay... Tatlong na-endorse niya sa loob ng isang election. So, I don't know. Maybe he knows... Yan ang magandang katapat ni ex-human rights lawyer. Good Machiavelli din yan. Oh, actually, siya yung original. No? Magkasama sila ng kwan. Same level sila, ha? No? Same gender, same kwan, no? Same Ayan. Uy, Ronald. Wait lang. no? Pause. Nag-disconnect. Hello, I can't hear you. Hello. Ronald, delikado tayo dyan. Ako, medyo mas malayo ako. Kung niyaya mo ako dito sa sa podcast mo, sabi mo, dapat, anong modelo? Anong modelo ang ginamit mo? Ha? Ha? Rogan, di ba? Hindi na to. Ano to? Andrew Tate. Andrew Tate na to. Di ba? Yung sabi mo gawin ko eh. Di ba? Ano to? Andrew Tate na ito eh. Hindi na ito Joe Rogan. Medyo delikado na tayo dito. Okay. Wag natin awayin si Sir. Kinakabahan ka eh. Ronald. Mamaya baka pwede natin guess yan si Joey Salceda pa RRJ tayo. Richard and Joey. Di ganda sana yan. Parang itbulaga tayo pag nagsama tayong tatlo. No mercy ako for these hypocrites. Well, paano ka naman maging hypocrite yung openly na aminado ka na politika lang talaga ang politika mo, di ba? Ang hypocrite ay yung nagmamaganda ka na, di ba? Okay. Sige. I think that sets the tone for our next discussion. Medyo internationalize natin ng konti kasi ang dami nagtatanong sa akin dito. What tone? Ano tone? Ikaw na mag-decide. I know. Nako, delikado to. Guys, pagod lang kami. Mahaba yung week namin. Kaya huwag kayo magalit kung medyo nagkakalat na kami. Hindi ko to kilala. Ang kausap ko. Salamat, Sir Ronald Llamas. Thank you very much. Ronald, medyo delikado na tayo dyan. Magalit si Bossing. Alright, ito na. Okay, medyo i-high level na natin ng konti. Kasi bago natin pag-usapan ng West Philippine Sea, yung China angle kasi may mga conspiracy theories or whatever, may hypothesis, may nagsabing blogger, may blogger na nagsabi daw na may nakausap daw siya sa loob ng administration at parang basa nila dito, I don't know kung may smoking gun or hindi, kung may smoking gun, something has to be done. It's like, mukhang yung amo ng isang to, yan ang nagpa-pressure daw sa kanila to openly challenge Marcos Jr. Because aminin natin, if you were China, sinong gusto mong maging presidente, di ba? Given how things are turning out, diba? But before we're going there, ang dami ko nakita mga maps ng Mindanao, tapos kasama pa yung Palawan. Ano to, land grabber China style ba yan? Have you seen those maps? Tapos may pagka-European Union flag pa siyang style na blue and stars. Like, what's going on there? I mean, how serious is this Mindanao separation, drama, etc.? Is this like just a desperate, like just, lashing out kind of drama? Alam mo, seryoso yan, no? Kahit naman nung panahon ni Pinoy, kahit nung panahon ni Tigong, na nag-escalate yan eh. No? Dahil nga, tingin nila, kahit nung panahon ni Tigong wala naman masyadong development na nangyari sa Mindanao. Yeah, no? Yung pinakamataas na self-rated hunger is still in Mindanao.
So 6 years kang presidente, yung anak mo nakakuha ng 51 billion, tapos gutom pa rin yung mga Yeah. Mindanaoan. Tingin mo sasama sa iyan para magsisid? Are you crazy? Di ba? Yeah. Ayun yung kahit buhusan ng pera yan ng China na hindi nila kayang gawin ngayon. Dahil marami silang economic problems, no? Marami silang internal problems, Yeah. nagpe-purging sila, no? Ng mga general. Kahit no? Sobrang malaking conspiracy theory, no? Alam ko nakikialam ang China, pero I doubt kung itong nangyari sa Davao ay sila yung nagplano, no? Una, dahil alam ko kung sino yung nagplano. No? Alam ko kung sino yung nagplano. Kaya siguro later, no, susuportahan nila yung lahat na yan. Pero hindi ako naniniwala doon sa conspiracy theory na Deus ex machina, no? That the Yeah. Communist Party of China ang nagplano ng lahat ng ito. Tutulungan nila, susuportahan nila, i-encourage nila. Pero iba ang nagplano nito. Iba ang nagplano nito. But for a moment, let's just say, for the sake of argument, na may China angle ito. Ang point ko lang naman dito is, I don't think China is that stupid to invest in a losing side, diba? That could actually cost them a lot down the road. I mean, you could also argue that one reason perhaps na walang masyadong malaking investment ng panahon ng Digong is because siguro they were questioning whether this guy can deliver us what we're looking at long term, which is taking out the Americans out of the picture, allowing us to bring in our investments under our own terms, in terms of sustaining yung passive positions of West Philippine Sea. So, I mean, if you're China, I mean, you don't even need a A-level analyst katulad ng OGR natin to realize na medyo mahina talaga yung isang kampo dito at medyo nakakalat na, medyo regional power at most, not even like sub-regional power even, arguably, di ba? Pero ayun na yun, they're reaping the whirlwind. Dahil Yeah, walang yun lang. nakitang projects for the past six years. No? So, nag-unravel din yung kanilang political narrative ng China. No? Kung meron silang napatayo na isang fast train, meron silang napatayo na isang industrial estate, no, etc. Meron kang tatlo na big ticket projects na makikita ng mga tao. Baka iba yung pagtingin sa China. So they missed the boat. No? Yeah. That was a golden opportunity for them to win over. Yeah. You have a very popular president na sobrang pro-China, more than any president sa kasaysayan ng Pilipinas. Tapos sinayang mo, 'di ba? Hindi mo natulungan, no? Yung so, yun yung sinasabi ko, no? At ngayon, kahit sinusubukan nilang maghabol, hindi na ganoon kadali. 'Di ba? Hindi na ganoon kadali. Dahil iba na yung gobyerno eh. 'Di ba? Kung magpapasok ka ng mga proyekto, dadaan pa rin yan sa gobyerno, dadaan yan sa NEDA, no? Dadaan yan sa DOF, dadaan yan sa presidente, no? So, mahihirapan na sila. What about the aspect of more and more business people, hindi lang one oligarch or two, but business groups and all coming out and saying we're losing a lot on investment and all, trying to use that argument to win back the Filipino people? Well, so parang narinig ko lang si Tessie Gosonsi. Dahil Hindi, yung siyempre, Chinese-Filipino business community also nag-release yata yung iba dyan eh. Oo. Dahil ang narinig ko dyan, yung si Tessie Gosonsi, yung kausap ko yung mga Philchay, ayaw nilang magsalita. No? Dahil ayaw din nilang maipit. mailagay sa bad side ng presidente. No? Or of the Filipino people. I mean, considering the 7, 8 out of 10 or 8 out of 10 want us to ally with, with naman, traditional party. May undercurrents ng racism sa mga Pilipino, no? Yeah, unfortunately yun din. Unfortunately racism. Yan, no? Alam nila, tatamaan sila. Kaya hindi rin sila maingay. Pero yung Schubert kasi is 80-90% no? Imports from China. No? Kaya sila yung mauuna na magsabi, na magsalita. At ganun din yung so rational lang sa kanila to be a little bit, a little bit open about. But kaya baka nga sinabihan sila ng mga partners nila, magsalita naman kayo. Ba't wala nagsasalita para sa amin dyan? Diba? Pero ba't wala sumasagot dyan sa Richard Haydaria na yan, no? Ba't wala sumasagot dyan sa Dindo Manhit na yan, no? Ba't wala sumasagot dyan sa Renato de Castro na yan, no? Ba't walang sumasagot dyan kay OGR? Kahit huwag nyo na sagutin yung Llamas, no? Wala namang may seryoso dyan eh, no? Si Robin Hood ang bahala na si Robin Hood kay Llamas. Meron ka ng may nakabantay sa'yo pag nagde-dribble ka eh.
Tuwan-tuwa ako kay Robin Hood eh. Biro mo yung viewers namin doon sa aming away, umaabot ng 400,000. Yeah, Yung viewers crazy nga eh. namin, ang taas no, no? Doon sa, so, inangat ako ni Robin Hood eh. Without knowing it, no? Inangat niya ako eh, no? Actually, yun yung breakout moment ko. Yung mga Kaya, videos nga natin, sabi ko, 100,000 views eh. Yung about kaya yung... sabi ko, salamat, Senator, no? Actually, oh. Kulang daw ako sa pansin. Salamat, Baka yun ang Senator, kailangan pinansin mo natin, ako. Triple R with Robin Hood, diba? Ang ganda sana yan. Robin and mga OG ang kasama natin. Di masayang usapan niyo with Sir Robin Hood, Padilla, Senator Padilla, and all of that. I mean, of course, you can think about a crazy situation whereby, let's say, nanggulo yung iba dyan sa Mindanao and China has an interest in, I don't know, funding a baby insurgency or something like that. Kasi for me, either way, parang in a way nananalo din ng China, 'di ba? Kasi yun ang concern ko na kung passive aggressive or indecisive or conflict avoidant na naman si BBM. Ang problema diyan is talo pa rin yung bansa natin. Kaya ako ang concern ko kasi next episode pag-usapan natin ano bang dapat gagawin ng totoong opposition, 'di ba? Oo, But going tama back. yan, Big R. Kausap ko lang yung isang business columnist sa isang major newspaper nila, natin, no? Ang sabi nila, there goes the MOU, no? There goes the investment, no? Dahil wala namang papasok dito na ganito kagulo, di ba? Yeah, No? yun nga, talo pa rin ang bansa Ex-president, natin eh. Yun nga, isang ex-president threatening, no? hindi Threatening hindi the lang sitting threatening. president with everything. Ex-president. Sasabihin With niya everything you can polvoron. threaten him Sumagot with. yung kabila, fentanyl. I mean like, where in the world do you have a president and an ex-president Diba? exchanging barbs na ganyan? Na, adik ka rin. I mean like, my goodness, like this is crazy. Diba? Like this is So crazy. yung may mga ticket na business class or first class na papunta rito, no, para mag-sign ng mga letter of intent, no, Napapaganyan na. o ng mga feasibility study. Wait. Wait. Manood muna tayo kay Ronald Llamas at Richard. Hinintay nila yung RRR analysis muna bago pumunta dito. Oh, pati yung mga military people dito, mga eksperto, kasi yung mga puro iba't ibang ministry yung pinuntahan ko, yung mga expert dito. Lahat sila like, what is going on inside your country? Kasi habang nasa meeting ako naman, napaka-importante. Guess what? Nagsi-screen record ako ni tatay, nagpo-post ako, ganun. Crazy, 5 million views sa Instagram lang yung mga post natin. That was insane. So, this is, but, Kagabi, nasa EU Day tayo, na kami, no? Binanggit ka ni Robbie Alampay, no? bakit? Ano nangyari? No? Muntik akong tumutol eh. Sabi ko, ba't pinabanggit si dito, si Big R, no? Bakit? Ano nangyari? Anong Parang ginawa? may ginawa ka, may tulong ka sa EU, no? May tulong ka sa kanya, no? So, Aba ba? nabanggit ka dun sa kwan, no? Dun sa EU Day, no? Pero kausap ko yung mga nandun, no? Yung mga iba't ibang bansa, no? Talagang they were aghast. What's Yeah. happening, no? What's happening, no? Lahat ng threats na pwede mong gawin, ginawa ng isang ex-president. Yeah. Hindi nila ma-imagine yun sa Europe, ha? Yeah, With this all is their crazy, lunatics, man. Yeah. with all their own crazies, with all their Populist, no? demagogic. Yung Prime Minister Kahit- lang ng Netherlands, isa pang si Raul yan. Kahit yung mga lunatics nila ron, may limits. No? ang mga lunatics natin dito, no? Walang limits, no? Sana all yung mga ano natin all the way. Sana all the way. Pero grabe, di ba? Iinsultuin mo yung sitting president na gano'n na may kaso ka pa, no? Ibang klase yun. May iba't ibang mga bansa, di Ibang ba? klase, no? Crazy. It's crazy. I mean, kaya nga, sabi ko nga, kaysa magpa-popcorn tayo. I mean, I know dami dyan nagpa-popcorn. Kasi kita ko sa responses, crazy. 11 p.m. nag-post ako, 2.7 million views yung pinost. Instagram lang yan. I mean, this is not even... So, because, tapos pupunta ka sa comment section, like 5,000 comments. Purong tawanan lang, puro mga ganyan-ganyan. And parang, okay, I see, it's funny in a way kasi, syempre, daming mga kakamping din dyan, of course, na, di ba, sabi niya, ano ulit ang sinabi ni Lenny, no? Ano ulit ang sinabi namin sa inyo? Yan, nagkakalat-kalat na sila. But, di ba, Ronald, talo pa rin ang bansa natin kasi kung magulo tayong tignan, we look like a banana republic. Yun nga, yun ang... Definitely. Na-hurt ako bilang Pinoy na, syempre, pinapalaki ko yung bansa Ngayon pa natin. naman na yung presidente ay nagbubuo ng political project na ostensibly ay nagkakaroon ng political vision, nagkakaroon ng political platform, no? Nagsisimula biglang somebody rained on his party, no? Actually, didn't rain, no?
hurricane. Well, No? I thought of something worse, but I will not say it off the record para magigets niyo anong pwede kong sabihin. But yun nga eh, I mean, spoiler slash destabilizer slash Karen, whatever term you want to use. Grabe naman yan. So, don't you think that BBM has to shows the president and try to, I mean, di ba? I mean, alam mo, mukhang Bimar, mahina siya eh. may encourage yung mga destabilizers, no? May encourage yung mga detractors, no? May encourage yung mga platters, no? Ay, kaya pala ito, no? Yeah. Ni hindi pinagtanggol yung asawa, no? Ni hindi gumanti, no? Kung yung tatay niya yan, no? Yeah. Durog na yan. Nanyuk na yung Davao, no? Kung yung tatay niya. So, he is now being measured. At sana, But too measured. Yun nga eh, too measured. you won't be found wanting, no? Yun nga eh, Yun like, yung mali, no? di ba yun yung sinabi natin, yun yung isa sa mga paradox ni Marcos Jr. na the most conflict avoidant president we've had is inviting the most amount of conflict from the ultimate Karen of our history. Kasi you have to show strength. You have to draw the line. You're the president. I mean, at some point, so sa tingin mo, the best option for BBM is to help accelerate the warrants of arrest by ICC. I mean, let's just say what it is, right? Mukhang that Well, looks like the best hindi naman option for him. necessarily siya, pero kailangan niya mag-scale up ng kaunti, Yeah. no? Walang kinalaman ng asawa ko rito. Kung merong sinasabi na yung asawa ko ay takaw kapangyarihan, no? Mga sinungaling yan. Yeah. Di ba? Si Buljak TV. Oh, Ha? yeah. Mga sinungaling yan, no? Yung mga yan, no? At wala akong pakialam kung sino yung mga yan, no? Kung sino yung tatamaan, no? Ipagtatanggol ko ang aking asawa at ang aking gobyerno Yeah. at ang aking bangon Pilipinas. Dangal na ating bayan ng opisina ng presidente, etc. Yun nga, like, grabe yung speech after all that, Magpakita yeah. siya ng kuhan, no? Ngipin. Medyo may... Oo, ng pangil. Pangil, yeah, yung no? pangil. Oh, sorry. Claws at least, right? Okay, I think this sets the tone perfectly for next last... Or else Yeah. may encourage yung kanyang mga... Yun nga eh. Ano siya, moral hazard yan eh. You know, when people cross the line and you let them get away with it, lalo kung Karen, lalo magka-Karen yung Kevin na yan, di ba? So, the president has to show the president. I mean, it's not like he didn't do it in the past, right? Tingnan mo yung hindi niya binigay yung national defense kay Sara, yung speaker, ang ambitions ni Arroyo, hinayan na si Martin to push with removing confidential. It's not like he hasn't put down, you know, Pero you know, halimbawa, yeah. yung SONA niya, anong sabi niya sa SONA? No? Bilang ng oras ng mga hoarders, ng mga smugglers, ng mga cartel. No? So, nasa na tayo ngayon? Doon sa kanya. Nagbibilang ng oras. Nagbibilang lang tayo. Diba? Ilan taon pa. Diba? Kung yan ay pagpapatuloy, no? Tapos wala siyang ipapakitang pangil. Yeah. Pangil, yes. Correct. Mismo doon sa kanyang mga mismong sinabi niya na kalaban ng bansa, he will be measured and found wanting. Yeah, I mean, found wanting is an understatement, especially after what's happening. I know there are people inside who are so pissed off about this, but interestingly, you have also people from the pink and opposition, real opposition, saying that maybe this is time to support BBM because the biggest threat still to our democracy is the Karens that we were talking about. But having said that, there's another conspiracy theory that I want to discuss in the next episode. The other conspiracy theory, Ronald, is this is also good for BBM because lahat tayo distracted, nagpa-popcorn lahat, but the Chacha and other kinds of initiative, Maharlika Fund, all of them can be still going forward. So in a way, this is also creating distraction and mist while the you know, bagong Pilipinas projects, nostalgic populism, whatever is still moving forward. So let's discuss that pag-usapan natin na masinsinan sa susunod na episode kasi gusto ko rin pag-usapan saan naman yung totoong opposition because you know, like it was one big Sunday, two different camps, and then lahat na lang naging analyst ngayon. Like, hindi pwede analyst lahat. Tayong dalawa na yan. Kayo na yung politiko. Kayo na mag-organize. Hindi pwede lahat. Pansin ko yung isa, nag-FB live analysis na lahat. Hindi naman tayo pwede lahat maging food vlogger, di ba? Or travel vlogger. Mag-division of labor tayo, di ba? Yun ang kailangan natin. Salamat, Sir Ronald Llamas, for that fantastic discussion. Okay, ito na. Penultimate.
Ito na yung penultimate episode natin on the latest Bargulan. Sabi nung isa, Pulveronic. Sabi nung isa, Fentanyl Boy. Ayan, okay. Ito. So, one theory is that, in a way, yung gulo na to, like this protracted but, let's say, protracted but contained crisis between Digong and BBM, in a way is also good for BBM, because the argument would be, well, lahat tayo tumatawa, lahat tayo gumagawa ng meme, lahat tayo nanonood ng mga ganitong drama. Actually, you know, tuloy-tuloy yung push for Chacha, tuloy-tuloy yung PI, tuloy-tuloy yung People's Initiative, tuloy-tuloy yung Maharlika Investment Fund, tuloy-tuloy yung essentially the Makoyismo Junior Project. Can we talk about that possibility also, and connect natin ito dun sa, nasa ng opposition, di ba? What is your take on that? Bigger, I doubt it eh. I doubt it na madadivert yung attention. Alam mo, kanina, may Senate hearing on Chacha. Right. Diba? Nung rally sa Luneta, no, most of the senators weren't there, especially the leaders of the Yeah. Senate. Wala yung Senate President, wala yung pro tem, wala yung majority floor leader, no? Ang nandun na mga senador, yung mga artista na may problema, no? Nandun si Jinggoy, no? Na meron pang bribery case, no? Nandun si Bong Revilla na nakasama ni Jinggoy makulong, no? Nandun si Tito Lapid, no? Yeah. Pero all the rest, no show. No? Ibig sabihin, yung Chacha is still in the center kahit dito sa Right. dynamics na ito. No? At yung pa rin yung laman ng mga news cycle. Kaya I doubt kung madadivert yung attention away from that. No? Ang problema ay parang hindi malinaw yung position ng presidente. Siya ba ay for PI? Yeah. Or CONAS? Siya ba ay suportado yung House o yung Senate? No? Ang magiging problema kung hindi siya ganun ka-decisive, baka mawala sa kanya pareho. Yeah. Diba? Baka pareho sumama ang loob. Kaya at a certain point, sasabihin niya, ito position ko. Yeah. No? Yung hindi sasama rito, yari kayo. No? Dapat niyang gawin yun. Kung hindi, makakatulong niyang mag-unravel. Not Right. because of the attack of the Dutertes, no? Kung hindi mismo yung kanilang internal dynamics, no? Sa loob ng kanyang official family. Yun yung delikado. Right. So what we're saying here is that the above the fray strategy, not only it has limitations, it could backfire at some point. Na you're gonna alienate both sides. Parang sa strategy yan, di ba? Kung you don't take US side, you don't take China side, gumagamit ka sa kanilang dalawa, at some point they're both gonna dump you. Right? I mean, this is what I say about ASEAN. At some point, ASEAN has to make a decision. Not making a choice is a choice in itself. And sometimes, kung gawin niyo ng parati yan, hindi na kayo reliable to anyone, itatapon kayo, di ba? So what you're saying is the same thing also in domestic politics. If masyadong pa-safe, masyadong above the fray, habang gulo nangyari, first, it shows that you're not a decisive president. Second, it shows that, you may not be a reliable partner to any side. And at some point, he might lose the script, diba? The thing can go totally unintended consequences also. So you're doubtful na there will be any kind of distraction because nakatutok talaga yung DDS camp dito sa mga PI issue, Chacha issue, and I'm sure anything goes wrong, corruption scandal or supposed corruption scandal, gagamitin na ito. But again, this where we are ending again, where we always tend to end in our conversation, which is saan yung totoong opposition? Like ang dalawang, well, hindi naman ganun kalaki, but whatever, rally nangyari na at least in terms of media mileage. Ang dami na akong media mileage ni Digong. But you would imagine na if there was also another parallel rally whereby essentially kind of like Trotsky, diba? Neither peace nor war, neither Duterte nor Marcos, right? Whereby essentially tatlo yung position mo, no? Ayaw namin sa Chacha, gusto namin ng ICC, right? At ayaw namin sa destabilizers, right? So in a way, you find the perfect sweet spot between the Duterte camp and the Marcos camp. You encourage the Marcos camp to push ahead with ICC because you want accountability. At the same time, against ka sa destabilization against kay Marcos because you know that's not good for the country, especially sa gitna ng kaguluhan natin, kaguluhan sa bansa. But in a way, you're also siding anyway, but not siding, but on the same side as the DTS
by going against a people's initiative or constitutional change, which could be weaponized or could actually open up a Pandora's box. Don't you think that should be the way forward na may clear stance yung totoong Yeah. opposition? This is a totoong opposition. We're neither for this camp nor for this camp. But at the end of the day, Marcos is president, so we don't want destabilization in the country. But we will oppose him on specific issues in the interest of preserving our democracy. And we want him to move forward the ICC issue. Parang yan ang, para sa akin, yan ang common sense na dapat maging position ng opposition. And leave the analysis and live feed of FB to me and Ronald and Christian Esquera, whatever, okay? You guys have to go there and organize the rallies and all of that, bring people out. And nakita natin with the pink movement, hindi nila kailangan mag-ship in or bus in ng tao. You know, may natural, middle class, mobilized base talaga. Kung na-sustain sana, kaya nga dito, tama pa rin siguro sinasabi natin na sana na-sustain sana yung na-mobilize nila na base nung panahon ng 2022 elections. Nawala ka, Bigo. Hinihintay na kita mag-respond. May tatlong main forces na nag-engage sa Chacha. Kaya mahirap na ma-divert yung sa issue ng Chacha dahil ito ay malalaking mga forces. Una, yung nag-rally sa Davao. Diba? Yeah. Ayun lang dapat it was supposed to be a anti-PI rally, naging pro-PI rally. Right. No? Yung PI ni Digong. No? Yung kanyang puro PI, mga PI, mga addict, PI, no? No? Puro PI, no? Pero Karen nga siya, ba't yung PI? Gusto niya yung PI lang niya. Hindi pwede yung pang PI. Dapat yung PI lang niya. Karen talaga. Yan, no? Sampol yan. Tapos, may nag-organize na hindi ganun kabilis, no? Masyado ka kasing impatient no? May nag-organize na hindi ganun kabilis, no? Nag-organize siya sa Green Hills, no? Nagkaroon sila ng assembly, no? Nandun si Lenny, nandun yung mga actors at saka actresses ng Pinklawan. So, parang launching yan, no? Okay. Magre-revive nung Pink Wave, no? Nung Pink Wave. Of course, Okay. small scale pa yan. Pero nandun yung mga possible na tumakbo sa midterms from that group. Nandun si Bam, nandun si Kiko, nandun si Shell Jokno, no? And all the other cast of characters. Nandun sila lahat. No? Kaya, tapos, iba-iba yung magiging effort yan. Yung iba ay mga mass movement, rally. Yung iba ay filing ng cases sa COMELEC at saka sa Supreme Court, no? Yung iba ay nagpe-prepare using as a jumping board itong anti-Chacha campaign nila papunta sa midterm. Right. No? So hindi siya isolated sa midterm. No? So isang grupo yan. Ang kanilang concern ay paano banatan yung Chacha, yung PI, without being identified with the Duterte. Yeah, to carve out their own separate track. Kaya ang labas nila this past few days, no? Mula dun sa pinaka-left-leaning hanggang dun sa pinaka-moderate ay banat sa mga Duterte. Wala kayong K na bumanat dito sa Chacha. Yes. Bakit? Dahil kayo ay pro-Chacha during your watch. Exactly. No? Ganun yung line of attack nila. No? Ngayon, yan ba ay magiging dominant political narrative? I'm not sure. Dahil siyempre, mas popular yung mga Duterte kesa sa mga pink ngayon. Diba? Ngayon, yeah. Kaya baka matabunan sila kung hindi nila isa-sharpen yung kanilang sariling political narrative. Kung hindi nila isa-sharpen yung kanilang mga talking heads, no? Dahil siyempre, kahit isa, dalawa, tatlo lang yung talking heads ng mga Duterte, kanyan yung pipick up ng media. Dahil puro PI no? Puro PI, no? The Sun, si Baste, akala ko nga nasa Committee on Silence yan, no? Calling for the resignation of the president, no? Yeah. Tapos the classic Digong, no? Classic Digong nandiyan. So, wala silang problema sa media, no? Yung mga pink wave, no? Rising from the ashes, nagpapagpag yan. Nagpapagpag ng abo. No? O, sabi nga ni Alex Magno, medyo may PTSD pa. No? Nagpo-process pa yan. No? Wait, si Alex Magno may analysis pa. Saan si Alex Magno? I haven't... Idol kaya yata nun So, ayun, no? may ganun pa, no? Na medyo nag-i-stretching pa, nag-yoga pa, no? Para ma-prepare yung kanilang katawan dito sa battle na ito
na ang tingin nila ay hindi lamang yung mga proponents ng Chacha ang kalaban, kung hindi yung isang nasa flank nila Yeah. na nagpapanggap as the new opposition. No? Yun yung pan. So, yun yung isa. Tapos sa gitna ng dalawa na yan, na anti-Chacha, is the Senate. No? Na halo-halo. Merong pro-BBM, no? Yeah. May pro-Duterte, merong pink, no? Na nandyan, no? Pero united sila against People's Initiative. No? Yun yung kanda. Sa kanila kasi existential yung issue ng Senate. Right. Dito sa Yeah, I mean, no? you see Amy Marcos coming out very strong about it na kapalan ng mukha daw. Yes, Ano. no? So meron kang Ang gulo tatlo. na to, Tapos no? Ang gulo, oo. meron pang mga maliliit na grupo na na simusubok mag-create ng kanilang mark, no? Either sabi ni Tony Labinya, no, yung kaibigan mo, dapat lahat tayo mag-unite around BBM. No? Nabasa mo ba 'yon? For sabi now, niya, hindi, sinisite na oh, ito openly. Actually, it's openly being, oh, alam ko, binabasa din ng mga nasa dahil admin ngayon, oh. dahil the alternative, no, is bad for all of us, di ba? Right. Yun yung sinasabi niya. At meron ding mga galing sa pink na nakatawid na. Di ba? Nandun na sa kabila eh. No, hindi ko na sasabihin. Hindi lang nakatawid, nag-chopper, hindi nag-parachute. Hindi ko na sasabihin kung sino sila, no? Hindi mo sasabihin, para sasabihin mo ng konti. No, just kidding. Sige lang, sige lang. May mga nakatawid na, no? May nakatawid na. At baka may tatawid pa kung hindi nangyari yung People's Initiative. Oh, ay actually, May tama. tatawid pa kung hindi nangyari yung EDSA Puera. Oh, at saka Maharlika Font. So may mga ganun eh, no? May mga ganun eh. Yung mga tipo ni Tony Labinya na lesser evil framework. No? Oh. This is the lesser Or more evil. like sequencing. Like, wait lang. First of all, let's... Dito tayo. Yeah. Yung mga lesser evil, no? Dahil yung lesser evil kasi is still evil. Yun nga, I don't think that's what he meant. I think, be fair to him and God bless him. I think it was more like saying, as of now, ito yung pangunahin na threat sa ating bayan, ganyan. Then mamaya, I think it's also like the argument of Bernie Sanders nung in-endorse niya si Hillary Clinton, which is at least with Hillary Clinton, kahit ayaw natin sa kanya na napaka-problematic people, pwede natin, we can hold her feet close to the fire, no? So parang, well, I didn't want to say that, but you get what I'm saying. But if Trump wins, good luck, di ba? You cannot control the guy. It's chaos. So siguro medyo ganyan din ang argument na pragmatic, sequential for now, and then we can work it from there. And, I think Bernie Sanders was correct, di ba? But, so what you're saying here is that maybe we are underappreciating how the opposition is reconsolidating slowly, getting over the PTSD of multiple losses, not just last year, and that they may just reconstitute on time to, I don't want to say forced to reckon with, but para may masabi rin kahit paano sa 2025 and hopefully ahead of something more significant down the road. Parang ganun yung sinasabi mo. Ng atake, a plague on border houses. Romeo and Juliet, naparod mo yun? Oh, interesting. That's an Shakespearean, no? Border houses, no? Shakespearean. Romeo and Juliet framework, no? E narinig ako na yun yung framework, no? Mula dyan interesting. Sa grupo na yan, no? Ibig sabihin, they're trying to create a third pole. No? Yeah. It's going to be hard. Dahil galing ka sa pagkatalo, tapos merong ebb, merong lal. At hindi ganun kadali na umigpaw or tumalon mula doon sa ganung klaseng ebb, no? Kailangan mo muna na mag-exercise ng kaunti, no? Yeah. To lift yourself up, 'di ba? Kaya 'yun, pero merong ganung klaseng framework. Hindi sila papasok doon sa isa dahil anti-chacha sila, no? Pero hindi rin sila pupunta directly or indirectly doon sa nagpaplano ng destabilization, doon sa nagpaplano ng disruption. Right. So last point on this, mga paras tayong pagod, medyo long day din ako, 6, 7 na yung pa ako nag-meetings and all. What are the what is kasi kanina 'di ba pinag-usapan natin sa ibang episode na minsan kailangan natin hindi lang minsan, most of the time kailangan natin magpatawa kasi mababaliw tayo sa politika natin kasi mukhang minsan napaka-hopeless case, 'di ba?
kumpara sa mga problema ng mga bansa katulad ng mga Hapon, ng mga Scandinavians. Diyos ko, mga napaka-first world ang problema nila kumpara sa atin, di ba? Ang problema nila, demographics. Yeah, I mean, of course, that's an but there's a solution to that, of course. Bring in Ronald Llamas and he'll solve that for you like overnight. But syempre, Sir Ronald, Parang yung framework mo, Bigar, Genghis Khan framework. ayan na naman Spread tayo. your Diyos seeds, ko. no? Oy, never conquered by Mongolians sa mga yan, ha? But Sir Genghis Ronald, Khan, no? bago mo na naman ako mapahamak, Diyos ko naman. Alam ko, pagod ka kaya pahamak na naman tayo. Hindi, ako na yung bad cop, ikaw yung good cop. Hindi, ikaw bad lang. Ako cop. Ako yung politically incorrect, no? Ako yung Rogan, di ba? Ako yung Rogan, di ba? Hindi, pati si Rogan takot na makancel eh. Nagsasorry na nga siya. Ikaw yung Jon Stewart. Ayan tayo. Ayan tayo. Ito huli. What gives you hope about the opposition so far? I mean, I'm glad that real opposition figures like Tony Lavin are coming out and having a real talk like this. And I know he has the best of intention and kind of agree with him to a certain degree on certain issues. And I think he meant really good with that kind of brave, courageous, risky intervention. But what are the things that are really giving you a lot of hope ngayon pagdating sa opposition, totoong opposition? Exactly dahil nga dun sa kwan. Exactly dahil sa nangyayari. No? Exactly. Because both sides are weakening each other. They're also weakening the country. Yun lang. No? Yun lang. But they're also weakening each other. Yeah. At yung impact niyan sa bansa could also be a stimulus for a third pole. Yeah. Diba? Dahil makikita ng mga tao, yung unity wasak na. At Yeah. hindi lang wasak, no? Mukhang magpapatayan. Diba? No? Baka hindi lang pwedeng manood ng ilabas lang ang popcorn. Popcorn, yeah. Kailangan mag-participate tayo. Kailan no? maglagay ng armor? Oo. Ikalawa, yung 90 billion na MOU, wala pumapasok. Dahil partly dahil sa away na ito, partly dahil sa ating comparative advantage. Uy, nakita ko yung favorito mong sekretary, may pinost na naman na may bagong MOU na naman na for bill. Sabi ko, ayan Department of MOU talaga yung DTI. So, kumpara dun sa 1.5 years, mas malaki yung opportunity ngayon. No? Mas malaki yung opportunity. At saka, medyo uplifting yung nangyari sa Lasal Green Hills. Na parang everybody was there. No? Pero hindi ako inimbita ngayon. Ikaw medyo, may mga sila may mga reservations sila sa iyo . Talaga tama lang na may hindi naman talaga ako opposition . Pero wala rin ako ron . So, quiz lang. Pero feeling ko dahil sa akin, hindi na ako na-imbita feeling ko dahil sa akin lalo hindi ka na iniimbita ngayon . Bumubuto niya kami self-esteem. Baka hindi ako makatulog mamaya. Ayan tayo. Sakit nun sakit na. Okay, last thing. What are the things na sa tingin mo still opposition should work on double time para hindi maging complacent naman, di ba? So, again, as always, di ba, ang policy natin is, essentially, life philosophy natin is, don't be cynical, fight for what's right. It might not come tomorrow, but you have to fight for what's right because it might come at some point. It's the right thing to do. But at the same time, don't be also complacent. Wag lang mag-popcorn. So what are the areas where you think may pagkakulang talaga itong opposition? First is leadership. Yeah. Dahil mga Pinoy tumitingin pa rin sa leaders . Right. You need an anchor there, yeah. Kanina, 26th anniversary ng Akbayan. Right. Sino nandun? No? Nandun si Scarpio. Nandun si Eta Rosales. Nandun si Risa. Nandun si Randy David. Nandun si Edicio de la Torre, nandun si Laila de Lima, no? So, nandun sila, no? Yeah. Yung Ronald nasa kitchen kumakain, no? Pero nandun sila, no? Ibig sabihin, medyo na-inspire yung mga bata, no? Yung mga lumang artifacts, no? Na nilalabas pag may bisita, nandun lahat. At mahalaga yun, because these are eloquent leaders, no? Ito ay marami ng defining moments. No? So it's a mixture of old and new. No? Tingin ko yun yung dapat mangyari dito sa Pink. Pali yung base ng Pink are young people di ba? Volunteers, no? Taas ng energy, pero minsan leaderless. Yeah. Di ba? Minsan leaderless Nung natapos yung election, pack up, no? Uwian sa mga bahay, tapos wala na. Di ba? Ngayon dapat sustained yung leadership. Yan ba si Lenny? Yan ba si Risa? Yeah. No? Yan ba si Laila? All of the above, no? Franz Castro, I mean, more of the progressive dapat figures. i-sustain yan, no? Dapat i-sustain na yan, no? Yeah. So yun yung una.
Ikalawa, yung mga old fogies na mga organizer na marami ring mga defining moment, marami ring kanasan, no? Mentorship nila yung mga bata. Hindi na yung Yeah, mga dating correct, Paul correct. Ed, teach in, no? Mentorship, OJT, Kailangan ng no? Junior Ronald. Oh, Junior habang OG. nag-organize, no? Mga kwan, no? Ito mga organizers, ito mga negotiators, ito mga coalition builders, no? Ito mga Machiavellian katulad ni Big R, no? Ito yung mga iba't ibang mga Good clusters, Machiavel. no? Good Machiavel. Iba't ibang clusters, no? Iba't ibang clusters organizing mo yesterday, Yeah. no? Dapat ginawa yan yesterday, pero gawin mo na ngayon, di ba? Yeah. I Yun yung agree. isa, no? Tapos alam mo magaling ang progressive movement networking, Yeah. no? Yung skill set mo, no, na which has established for decades, ngayon mo gamitin, no? Ngayon mo gamitin, no? Inspire people, organize people, no? Pero, no, train everybody Right. in a new way of training and education, mentorship. Hindi na ubra yung teach-in no? Hindi na ubra yung Hindi na ubra yung mga seminar. Sabi nga ni Randy kanina, Zoom. kalahati ng kanyang speech, chat GPT. No? Yeah. Na hindi ko pa nasusubukan. No? Pero, you have to do this, no? Not only in a postmodern way, but in the new mode. No? In a new mode. Yeah. Yan yung gagawin. Na hindi chat GPT. So nakikita ko yung harnessing of the old and the new, Yeah. no? Yung Para dialectics come niyan, together, no? yeah. Ay nagsisimula na mag-gel. Okay. Wait lang. That is the future of the progressive movement. Thank That you. is that is the future of a weak liberal tradition. Thank you very much for that kind of intervention. Let's just make some very clear, mag-clarify lang tayo. Una-una sa mga nagbabash sa akin, sorry, dito sa Japan, 7 to 10 p.m. ang working time, kaya kakauwi lang natin na kaganyan, di tayo nagpapogi dahil sa inyo. Pangalawa, bakit ang tawag sa iyo Ronald Alden Llamas? Meron mga malaya. Saan galing yan? Ako, na-cross down ako ng bayan. May mga malaya. Ronald Alden. Cross down ako ng bayan. At Pala. yung cross down ng bayan, yung Alden daw ng mga podcasters, no? Oh my God. Sabi ng bunso ko, Papa, ang layo mo ron. Tiso yun Tiso yun. Sabi ko, tiso yung ilalim ng aking kilikili. Maputi rin yung aking ilalim ng kilikili, no? Kaya dapat tawagin nilang Alden, yung Richard Zaidarian, no? Okay na Wait, ako sa Richard din siya, di ba? Okay na ako- Richard. okay na ako sa Ding Dong Dantes. Ayan tayo. Hunk. Ang talaga. Okay Kaya na ako, yung no? demographic No? problem. Okay Yung na ako. demographic Hindi pala, problem. Ding Dong Dantes, hindi hidden ko, ha? Aba, ayan na naman tayo dyan. Maraming salamat sa ating special guest, Ronald Alden Llamas. Alden for President. Ang dami nagko-comment dito, lalo sa TikTok. Ang meme yung mga nasa TikTok. Buti pa yung mga nasa YouTube at saka Facebook, medyo matino-tino. Pero yung mga nandito sa TikTok talaga mga ibang klase talaga. Lahat na lang nilait sa akin. Lahat na lang quote natin. Yung San Goku kong hair na pati yung guest ko ginawang Aldens na talagang. Parang sana gayahin yung buhok mo, pero kulang ako sa buhok Hindi, maligo ako mamaya, hindi ko alam nangyayari. Okay naman siya. Nung first day, Italiano. Second day, San Goku. My goodness, delikado pa na. Salamat, Sir Ronald Llamas. Kahit anong style ng buhok mo, ikaw pa rin ang crush ng bayan. Thank you very much, Ronald Alden Llamas. Alden Tisoy. Rogan. Salamat. Di ba? No? Enjoy ka dyan, no? Sir Ronald, parang ano yan? Parang, Huwag ka na magdala ng single malt na Japanese. ayan na naman tayo. Ayan na naman. Huwag ka na magdala. Masarap ang single malt dyan. Pero huwag mo nang dali. Ayan na naman yung mga magpapabigat sa baggage natin. Okay. Then, dapat parang beauty pageant tayo. Thank you very much for that question. I thank you. Good night. Salamat. God. Ayan, sa beauty contest, ang sabi nila, no? Ayan tayo, delikado na naman tayo. Ronald, if-text mo na lang yan, feeling ko may masabi ka. Think clean,
think green. Ayan. Thank you. Ayan. Yes Thank to you. sports, no to drugs, no to fentanyl, no to No to pulveron. cocaine. No to fentanyl, no to pulveron. Thank you Oh, very yes. much. Yes to chunky. Ayun talaga tayo, Diyos ko. Salamat, Sir Ronald Alden Liamas from Quezon City! May bago ka naman natutunan, ha? Hindi kasi nung isang araw, ayan, yung philosophy natin, magpapatawa tayo. Hindi kasi, ganito, Ronald, alam ko dapat nagtapos tayo, pero we should have talked about it. Pero honestly, nalungkot talaga ako dun sa CNN Philippines. Kasi alam ko it's like financial issues and all. Pero sa tingin ko, oh, biglang lumabas pa yung CNN dito. No, it's because obviously, yung ginawa ni Digong sa ABS-CBN and all of that, I think nasira talaga yung mainstream media and all. Alam, talagang ang gulo ng mainstream media. And parang nawala ng respeto ng tao sa journalism as a profession after Digong. 6 years na systematically Actually, binastos. halos lahat ng broadcast media ngayon ay nalulugi. Yeah, I mean, Lahat sila. I mean, given na yung social media is coming in, pero yung ginawa ni Digong din, grabe, it accelerated, especially after ABS-CBN falling apart. So, it's really sad. Kaya nga, para lang hindi ako malungkot o iyak sa ano ko, ito na lang, nag-transition na lang ako. Thank you very much for that question. Ay, thank you. Think clean, think Ayan na green, naman tayo. thank you. Alright, Sir Liamas, God bless and talk to you soon. Ingat lang, pahinga lang po, sir. No? God Enjoy bless. the cold in Japan, no? Oy, mas. Arigato. Ronald Aldensan. Aldensan. Yun ang tawag kasi. Aldensan. Arigato. Ayan. Thank you very much sa mga nanglalait sa atin dyan. Talagang mga pogi kasi yung mga kausap natin. Mga pogi talaga eh. Mga pogi talaga. Talagang ang hirap, ang grabe kasi kayo magtrabaho eh. Alam ko kayo kasi wala pang 1 p.m. umuwi na kayo sa trabaho kasi yung mga katulad natin, kailangan medyo matinitin na itsura natin. Siyempre, nire-represent natin ng Pilipinas pag sa mga meetings ng mga opisyales. Siyempre naman, hindi naman tayo magpapatalo sa mga hapon sa mga alam na this, di ba? Yun lang yung buhok lang natin, wasak talaga ngayon. Don't worry, mag-haircut tayo pagbalik natin. Mahal kasi haircut dito. Tsaka baka mamaya maging San Goku lalo. So, pasensya na guys. Huwag niyo na lang laitin masyado. Kasi porkit ang in-interview ko dyan si Ronald Alden Liamas, gaganunin niyo lang ako. Wow, wag naman ganun. Okay, on that note, muchas gracias. Grazie mille. Thank you very much. I hope you appreciate itong latest episode natin ng R&R. Thank you very much for that. Maraming salamat. I really appreciate it. Naka-meta color pa yung necktie natin. So I hope na ganun ko kayo kamahal. Sabi ko, after work, pag uwi ko, make sure na naka-meta color tayo para pag nandito tayo, ma-inspire yung mga kameta natin dyan. Sa lahat ng ginagawa natin para sa inyo. Sana naman, konting, yung mga eyebags na natin, di ba? Kahit dito sa TikTok na filter yung mukha ko, mukha pa rin pagod eh. So, pasensya na talaga, pero mahal ko kayo. Thank you so much sa lahat ng mga suporta nyo. And, huwag na naman I mean, alam mo, kung dalawa lang followers mo, huwag kang magyabang-yabang dito na, lalight-lighting nyo. Nagtatrabaho tayo, okay? Marangal pong trabaho natin, alright? Okay? Japan. Yan, alam nyo na. Alright? On that note, thank you very much. God bless. Maraming salamat. Ang dami pa rin nanonood sa atin dito sa TikTok. Maraming salamat also sa mga ka-YouTubers natin, ka-Facebook natin. So, of course, kayo po yung original. So, pasensya na lang kung medyo late tayo nag-start naman as usual. I'm sure you had other fantastic things to watch and pay attention to. Pero sabi ko, importante talaga itong R&R. Tuloy-tuloy na rin. At yun, grabe. Sa Instagram, naka 5 million views ako dun sa mga back and forth lang ganun. That was crazy. Sana na-monetize, no? Yan kasi, hindi na-monetize. Thank you very much. God bless and talk to you soon.